Hi mga kataps! Welcome back to my YouTube channel! For today's video, gagawa naman tayo ng no-bake cookies. Yan! Huwag kayong mag-alala mga kataps, makagawa pa rin kayo nito kahit wala kayong oven. Yan o. Yan! Kung bago ka pa lang mga kataps sa aking YouTube channel, please don't forget to subscribe and click the bell button below to keep you more updated. Yan. Tara mga katap, simulan na natin. Yan mga katap, simulan na natin ang paggawa ng ating no-bake cookies. Yung mga ingredients na kakailanganin natin dito ay gagamit lang tayo ng brown sugar. Yan. Gagamit din tayo ng white sugar. Yan. Tapos, gagamit din tayo ng butter. Mas prepared kong gamitin yung melted butter. Yan. Mix lang natin ng mabuti. Yan, pag na-mix na natin siya, gagamit din tayo ng isang itlog. Yan. Haluin natin. Lalagyan natin siya ng vanilla. Yan. Tapos, maglalagay din tayo ng konting asin. Yan. Tapos, i-mix na natin siya. Haluin lang natin ng mabuti mga kataps. Yan. Yan mga kataps. Pag nahalo na natin siya ng mabuti, i-add na natin yung ating all-purpose flour. Ayan. Maglalagay din tayo ng baking powder. Ayan. Tapos, haluin na natin ulit siya ng mabuti. Haluin lang natin siya ng mabuti mga kataps. Yan mga kataps, pag nahalo na natin siya ng mabuti, mag-add na tayo ng ating chocolate. Gagamit ako ng 2 pirasong Goya dark chocolate. Pwede rin kayong gumamit ng chocolate chips kung meron kayo, o kaya platops, or anumang chocolate na gusto nyong ilagay dun sa ating cookies. Yan. Ngayon, ang gagamitin ko is itong chocolates. Yan. Pagsamahin lang natin siya.
mga kataps, pagkatapos natin palamigin siya sa ref, ngayon naman, bibilugin na natin siya. Nagamit tayo ng kutsara, or kung meron kayong yung pang ice cream scoop, pwede nyo yun gamitin para magbilog. Yan. Or pwede nyo ring kamayin para mas madali. Yan mga kataps, painitin lang natin yung ating kawali at maglalagay tayo ng konting mantika para hindi dumikit yung ating cookies. Yan. Yan mga kataps, kapag mainit na yung kawali natin, ilalagay na natin yung cookies natin. Yan mga kataps, pagkatapos niyan, lulutuin natin to ng ilang minuto at tatakpan natin. A few moments later. Yan mga kataps, check na natin kung naluto ba yung cookies natin gamit ang cooking pan. Silipin natin. Luto na yung cookies natin mga kataps. Yan o, chewy yan. At soft. Yan. Yan. Hanguin na natin yan at papalamigin natin. Luto na siya. Ayan mga kataps, luto na ang ating no-bake cookies. Try nyo na to mga kataps. Simple lang tong gawin at alam kong kayang-kaya nyo yun. Yan. Thank you for watching mga kataps. See you in my next video. Bye-bye!